Ngayon, samahan nyo ko sa aking biyahe dahil medyo malayo-layo ating travel. Ibiyahe tayo ng south, from dito, Valenzuela to Bicol. Kaya stay tuned lang. Samahan nyo ko hanggang makabalik ko rito sa Maynila. So, tara, let's na ngayon. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Joe Marian TV. So ngayon nandito na tayo sa kabaan ng MacArthur Highway, sa may Fatima University. So ongoing na tayo kasi may dadaanan lang akong rider ko dito sa may Carmona, Cavite. So ang time check natin ngayon is eksaktong 1 PM. So anong oras kaya tayo makakarating ng Bicol? Siguro check ko mga 12 or bago mag 12. So bahala na, basta hindi tayo tatakbo ng mabilis, tama-tama lang para okay yung ating magiging biyahe. At hindi rin naman tayo nagmamadali. Ang importante makarating tayo ng maayos. So ganun lang ang mission natin sa bawat travel na gagawin natin. Hindi baling mabagal, basta makarating tayo ng maayos. Yun lang. Kaya sana dyan kayo palagi at huwag kayong magsawang manood ng mga vlog ko. Kahit na hindi gaanong kagandahan, pero pwede na rin, pagtyagaan nyo na lang. So nandito na tayo sa kahabaan ng EDSA ngayon. Bali dito tayo sa may approaching ng Baklaran. May nakasulat kasi Baklaran. Quezon Ave flyover. Yan, ito yung ating location, isang location ngayon. Nakaka-relax lang bumiyahe ngayon kasi maluwag, hindi siya matraffic. Pero kahit ganito, kailangan doble ingat pa rin tayo dahil mahirap na. Sa lahat ng panahon, importante yung nag-iingat talaga tayo sa biyahe. So approaching na tayo na Nichols Toll Plaza. Ano nakalagay ng RFID. Dapat pala doon ako sa kabila. Ano ba ito? Dito na. Okay na. Magkano po ka dito RFID? RFID na inlet po. Inlet. Magkaiba? Ay, okay. Sige. Yun. Hindi pala po pwede. RFID. Ba't nakalagay dito? RFID installation. So, kaka-exit lang natin ng Carmona. Exit. Bali natin dadaanan yung ating makakasama sa biyahe going to Bicol. Parang may parang pakanan dito sa Walter Mart. Turn right. Sige lang. Sige po. Sige po, sige. So nandito kami ngayon sa may San Pablo. Bili kami ng rambutan. Ayun. Ito yung paklapin. At Gatigan mo ang kilo ko yan? Saan? Sasama-sama na? 4, iwaiwalay mo. 4, tigal-tigal mo. Hindi. Kay kuya? 4, tagi isang kilo. Kilo daw. Yun. Kuya, ito sa inyo? Yun. So bali, yung papuntang Bicol. At yan, pagpabalik ka naman ng Maynila, yun. So dito tayo sa tapat ng Hyundai San Pablo. Yun, siguro nakabili rito, tuloy-tuloy na yung ating biyahe sa Bicol. So abang-abang lang at dire-diretso ang ating biyahe. So nandito na tayo sa bayan ng Sariaya ngayon. Ayan. Kita nyo naman, hindi gaanong matraffic, matricycle lang. Diba? Maluwag pa, walang mga bus. Dati
itong oras, kalagsagan ng traffic. Pero ngayon, tama-tama lang. Bayan ng Sariaya. May biyahe ng mga jeep. Yan, pagkaliko na tayo ng diversion ng Lucena. Yan, to Bicol, to Lucena. Yan, pag dumiretso ka dyan, ang bayan ng Lucena. Yan sa kanan. Ayan, Lucena City. Center. Yan, so nandito na tayo sa bayan ng Gumaca, Quezon. Ito yung pagkaliwa, going ka ng Bicol, pagkanan sa Pitobo. Yan. Kalampuhin natin binabaybayang Gumaca, Quezon. Yan yung may van. Makusog yung kabayan para di magpara ano-ano. Pagbalik ka ang busina, di mo nakakikik. Murag so, makusog. Makikik-kik na talaga. Naturog-turo. Tandang Gumaca. So yan, dito tayo sa May, kalapas ng Lopez, Quezon. Kain muna kami rito. Ngayon pa Manila. Doon naman, puntang Bicol. So ito yung kakainan namin. Meron na ba? Ito, dalain nyo ko ba yan? Dalain nyo yan? Ha? Dalain nyo? Yan pala. Ito muna tayo. Ay, bayan, baka di sa kayong dito. Ay. Nalito na kami sa Kalawag. Kaya mamaya pahinga muna kami. Ulo na kabayan. Pulto ka naan, maroto. Napulong mga. Galing masakit ang namis, kabayan. Pagutom na pala, malabo ng pagtingin. Pareho nagbiyay kami nasugbo. Batangas. Butang na yan. Wala sa ako. Batangas. Sabi ko, ang tingin ko sa kalsada, kanina. Natulingan ako, kuha kayo dyan. Sa Bicol, ma'am. Marami ba kumakain dito?
Mga sarado kasi iba eh. Ano doon sa ano, gumaka yung gilid dagat, ayaw nila magpa-dine in, take out lang. Kaya sigurado lalakas kayo dito. Ay, doon. May COVID ba doon? Grabe pala. Kaya, Pala sarado. kaya naman pala eh. Buti, Pero kami, wala kaming COVID na ma, mayroon kaming certificate dyan. Galing Manila. Kompleto kami. Kanina pa kayo naghahanap ng mga kainan, kaya lang karamihan sarado. Alem? Sarado? Hindi, lubos-lubosin namin kain to para hanggang Bicol na. Takot rin pumasok ng Jollibee. Wala pa namang ginataan tulingan doon. Wala. Iba pa rin yung mga lutong ganito. Kabayano! Yun yun. Kasi inano ko yung itlog barak pag pinuto. Basta yun. Pagbalik ko dito nang kakain. Kung lang mag-isa, din ko lang sila eh. Ayun o, ito. Tatulog. Valenzuela, sila Carmona. Carmona Cavite. Hanggang unong oras kayo nasara? Ano, buti pa kayo? Ay, ano? Ganun. Itatag kayo ah. Di kayo binabawalan? Yun. Isa lang. Dito pala sa lugar na to, isa lang may COVID, kaya chamba. Kaya dito kami kumain. Ayos pala. Kutya. Ano to? Ayan. Buson daan maluto na. Kapal na sinasaan. Labas-labas ang tinakain ta. Mataon rayo ang biyaya. Naisipan mo ba mag-shop na ano? Sigwa man tayo sa panahon. Ang tawag sana ko ng kabayan sa mo, sabi ko kung may dahon dyan, mag-adobo ka sa asin, tapos balot mo na sa dahon. Yo. Siram ko ta na magkawal sa dahon. Yung dahon karne, adobo. Dahon, dahon saging, adobo mo sa asin. Adobo ka sa Bicol natural. Natural. Asin lang. Tapos, asin lang. Asin, bawa. Hindi talaga? Lalo pag malipot na, Pag mainit pa, lalagay mo sa dahon. pwede mo. Di ba eh? Pero pag Bulipin, babalot mo talaga sa dahon. Hindi. Kung malipot na po, tinakaon mo kaya? Ang buwa yan, binalot mo sa dahon. Pag kumain ka, masarap. Ayun. Kasi mabango siya. Siguro mo lang. Sigurutan ko ano nalaga, ang adobo sa kuya. Kurte. Haluan mong atay, ano? Diba ka? Adobo? Iya tayo. Yung kasama ko, pag-alis ko, para malungkot din eh. Malungkot talaga. Wala naman siyang balak, sabi niya. Tultukan ba yan? Sabi mo, maluto. Siguro sa Quirino, pag dumatay ng Quirino, sobrang lungkot ang mga tindahan, mga sarado. Wala dyan sa lahat. Ay, wala dyan bukas. Dami kayo. Tultungan. Maganda dito, 24 sila. Yun na naman talaga dapat, kasi ano yung mga biyahero, walang kakainan. Bayan na. Ako ba? Okay ba? Basok na ako? Kami, nagkapon doon, nagkasalamuham na kami ito. Mga ito eh. Ako kahit saan, pwede ako. Salamuham po ka namin, duyan, yung bayan namin. Duyan. Pag arangat ng isa, papalit yung isa. Pag dapat ka na doon, dito yan ka din. Duyan kami doon.
ng bayan. Pag umalis kang gutom ka na, kapalit naman yung isa. Presko doon sa lugar nyo. Presko. Presko. Magkano sa likod? Meron ako pa. Okay na ba? Kung pa. Masok na ako. Yun, so busog na kami. Ayan, so madilim na. Kita nyo? Yun yung papuntang Maynila. Dito. Pawin kami ng dito. Yun. Pahinga lang muna konti kasi kakain lang namin. Ito pala yung kinainan namin. Parang gariyo ito. Linda's Eatery. So, yun ang naging biyahe ko kagabi. Dumating kami rito sa border ng Albay at Camsor. Bali, 11 PM. At pagdating doon, lahat ng papeles nung sakay ko. At idiniretso sila sa quarantine facility ng Albay. Sa barangay Tula-Tula. Doon sa parting Ligaw. At maya-maya, umidlip lang kasi ako. Maya-maya, balik na rin ako ng Maynila. Maraming salamat sa pagsama nyo sa aking biyahe at mamaya uli para Bicol naman to Manila ang ating magiging biyahe.